Hi guys, it's me, RJ again, and welcome back to my YouTube channel. For today's vlog ay tuturo ko sa inyo kung paano ko nga ba ginagawa ang TikTok photo transition na ito. Gamit lamang ang Capcut na app. At take note guys na hindi lang ito ang pwede natin gawin. Pwede rin tayong mag-edit ng vlog at ng saswar or slow-mo video natin. At kung gusto mo mapanood ang tutorial ng saswar or ng slow-mo video ko, just comment down below. At huwag mo rin kalimutang i-follow ako sa aking mga social media account. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell button para mapanood mo lahat ng videos ko. At huwag nating patagalin pa. Simulan na natin ang tutorial na ito. Hi guys, ngayon ay pupuntahan natin yung Capcut natin app. After nating mapindot yung Capcut natin app ay pipindutin natin yung new project. But this time ang pipindutin ko in draft ko kasi ito yung gagamitin natin para sa ating tutorial. So dito kailangan natin ng 38 photos. At para mahanap natin yung audio ay pindutin natin itong add audio sa baba. Then yung extracted, at dito sa extracted nga natin makikita yung audio na gagamitin natin para sa ating project. So after nating ma-extract o mailagay yung audio, expand natin ito para makita natin kung ilang seconds ba dapat sila i-cut. At huwag kayong mag-ilala kasi ilalagay ko sa gilid kung gaano ba kahaba dapat i-cut yung mga photos. So sa unang picture, ang animation natin ay makikita lamang dito sa combo at ang gagamitin nating animation ay yung slip and slide 2. Slip and slide 2. Masyado ring madami ito kaya medyo matatagalan tayong maghanap ng slip and slide 2. Slip and slide 2. So ito. So sa next picture, ikakat natin siya sa 0.2 second. At ang animation na gagamitin natin ay ang left zoom. Left zoom, sa dulo lang natin siya makikita. At ang next picture ay 0.2 second at ang gagamitin naman natin ay ang right zoom. Sa dulo rin lang natin siya makikita. Right zoom. At ang next picture naman ay left zoom ulit. Sa dulo ulit natin makikita ang right zoom at left zoom. Right zoom. Right. Left pala to. Left. At itong next picture ay gagamitin natin ng right zoom ulit. Right zoom. Sa dulo. Right. At ang next picture ay left naman. Left. Ang next picture ay right. Pan right naman. Pan right ang gagamitin nating animation. Pan right. Katab ito, pan right. Ang next picture ay 0.3 second at pan left naman ang gagamitin natin. At ang next picture ay 0.3 second. Kakat natin sa 0.3 second at ang gagamitin nating animation ay pan right ulit. Pan right sa dulo. Pan right. At ang next picture ay pan left naman. Pan left. Pan left. Left. Sorry. At ang next picture ay pan right naman. Pan right. At ang next picture ay pan left. Click muna natin, i-cut natin sa 0.3, pan left. Ito, pan left. So, ang next nating picture ay kakat natin sa 1.5 seconds at ang gagamitin naman natin animation sa kanya ay yung wobble. So, combo. Ito. Yan. Make sure na yung ating duration ay full para sakto talaga dun sa music or dun sa beat ng ating music. So, ang next picture ay kakat natin sa 1.1 second at ang gagamitin naman nating animation ay bounce. Sa combo pa rin siya natin makikita. Bounce. Asa na ang bounce?
Ito, dito. Bounce. Bounce 1. So, bounce 1 ang gagamitin natin. After nyan, next nating picture ay pindutin natin. Ikakat natin sa 0.1. Ang gagamitin nating animation ay left zoom ulit. Animation, combo, then left zoom sa dulo. After nyan, next picture, click natin. Kakat natin sa 0.4. Sa combo ulit natin pindutin at ang gagamitin naman natin ay ang right zoom. At sa next picture, kakat natin sa 0.4. Ang animation na gagamitin natin ay left zoom. Yan. Sa next picture, click natin, ikat natin sa 0.5. Ang animation na gagamitin natin ay swing. Sa combo natin siya makikita sa unahan. Swing. Wait. Combo. Ito. Ito pala na sa swing. At ang next picture naman natin ay click natin, cut natin sa 0.4 at ang animation na gagamitin natin ay swing 2. Swing 2. Yan. And next picture, click natin, cut natin sa 0.4 second. At ang animation na gagamitin natin ay swing ulit. Swing lang. Yan. At ang next picture ay click natin, cut natin sa 1.0. At ang gagamitin nating animation ay makikita natin sa in, which is yung shake. Ito, shake 1. Yan, yan, i-make sure natin na ang duration niya ay full. And next picture, ang gagamitin naman natin ay shake ulit. In, shake 1. For the next picture, ikat natin siya sa 0.4 at ang gagamitin nating animation ay makikita natin sa in, which is yung rock vertically. Eto. At ang next picture naman ay ang next picture, ang animation na gagamitin natin ay roll and roll out 1. Roll and roll out 1. Eto, roll and roll out 1. Next picture, combo. Roll and roll out 2 naman ang gagamitin natin. Ito. Next picture, cut natin sa 0.3. Roll and roll out 1. Ganun ulit. Ulit-ulitin lang natin ang roll and roll out 1 and roll out 2. Medyo nakakabulol din itong roll and roll out 1. Next ay roll and roll out 2 sa combo. Roll and roll out 2. Asa na ang roll and roll out? Ito. Roll in and roll out pala yun. Sorry. Roll in and roll out 2. So next picture is roll in and roll out 1. Roll in and roll out 1 naman. Asa na ang roll in and roll out? Ito, roll in and roll out 1. Next is sa combo, roll in and roll out 2. Roll in and roll out 2. Yan. Iwasan natin yung paggamit ng masyadong iba't ibang animation kasi ang sakit sa mata, ang pangit tingnan. Ito, roll in and roll out 2. Ang next ay cut natin sa 0.3 combo. Roll in and roll out 1 ulit. Roll in and roll out 1. Sana ang roll in and roll out. Ito, 1. Next is roll in and roll out 2. Roll in and roll out 2. Where is roll in and roll out 2? Ito, roll in and roll out 2. Ang next naman is so ang roll in and roll out ay kailangan 9 lang ang bilang natin doon. 9. Simulan natin dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So ito, lagyan natin ng animation ng roll out
lagyan natin ng animation ng roll in and roll out 1. Roll in and roll out 1. Ito. So, ang next picture ay cut natin siya sa 0.3. Ang animation na gagamitin natin ay ang right zoom. Combo. Right zoom sa dulo ulit. Right zoom. Next picture ay cut natin sa 0.2. Combo. Ang animation na gagamitin natin ay ang left zoom. Next picture ay click muna natin, cut natin sa 0.4. Ang animation na gagamitin natin ay ang right zoom. Sa dulo ulit, right zoom. So, ganun lang kadali mag-edit ng TikTok photo transition. And sa next picture ay cut natin siya sa 0.5. Ang animation na gagamitin natin ay sway out. Sway out naman. When marimba. Kumanta pa nga eh. Sway out. Nasaan na ang sway out? Ito, sway out. Ang next picture ay cut natin siya sa 0.5. Combo. Ang animation na gagamitin natin ay swing. Ito, swing. For the last picture, click natin, cut natin sa 0.1. Ang gagamitin nating animation ay distort left. Combo. Distort left. Asan ang distort left? Ito, distort left. So, panoorin natin yung finish project. So sorry guys kasi pag nag-edit kasi dito sa Capcut medyo naglalag pag masyadong marami na yung nalalagay mo. Pero mamaya ipapanood ko sa inyo yung finished product natin para ma-export natin siya sa ating gallery. Pindutin lang natin tong arrow sa taas. Yan, para mapanood natin siya sa ating video sa ating cellphone. Then adjust natin to and export natin. So after natin ma-export yan, pwede na nating i-upload sa ating TikTok account, pwede nating i-post sa FB or kung saan man nating social media account. So I hope na may natutunan kayo at gamitin nyo yung natutunan nyo dito sa tutorial ko. At huwag nyo rin kalimutang mag-like, share, subscribe sa aking YouTube channel at i-follow ang aking TikTok account which is It's RJ. Thank you for watching.